May lamesa po ba tayo dyan? Lamesa! Samahan natin! Lagyan natin! Ano gagawin? Samahan natin po lahat para meron tayong ano. Meron tayong spaghetti. Okay, hawak. Ang mga family dito, meron tayong pansit. Meron din tayong Shanghai. Meron din tayong buche. At syempre meron tayong paking. Siyempre, happy birthday! Ayan. Huwag kang magtago kuya, dito tayo! Sa my birthday. At syempre, meron tayong malaking sa pagdating ng ating pilak at kinto, diamante maiabutin, ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin hanggang sa huling sigalon. Sa huling palagi, babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man. Nais kong malaman mo, iyo ako.
palagi. Palagi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, Ate Suzette, bago niyo po i-blow yung mga candles, dapat po muna kayo mag-wish. So, wish, wish, wish! Di mo ito padatan eh, hindi mo naman. Ayan! Happy birthday! Ayan, napigsapay lang tama nga ang puyot niya. Siyempre, andito po lahat ng iyong family. So, hihingan po natin sila ng message, okay? Mag-start po tayo. Kaya kuya, tumodi ka. Mag-start tayo sa mga anak muna. Okay, kuya, message mo kay mama. Ano, wala akong message. Happy birthday. Thank you very much. I love you so much. Okay, ate, si ate. The woman who sacrificed many in life, this is very special message for my mother's birthday. First of all, I would like to thank you God giving me. I am thankful and grateful that you are my mother. You are the best mother to us. We thank you God for giving you another year to celebrate and wish you many more to celebrate. No one can replace you in my heart. I wish you have a lifetime smile, happiness. I pray that God will grant you long life, a good health, and birthday to come. Just a birthday message for the one of the most beautiful mama. It's your special day. No birthday wishes, greatness, and greetings and message can express the words how much I love you. So blessed and thankful for having you as my mother. Happy advance birthday, mother. Ayan, nakala niyo sa trigger bago si asawa, ang mga kapatid. Happy birthday, sister, and sana mo. Ayaw ko uyak! Dahil lagi ka ligtas sa kung saan ka man naroon. Kahit dahil malaki ko sa pamilya. Ay, birthday lang. Harap natin. 1, 2, 3. Parang pinagbayak na bunga, oh. Akala ko siya kanina. Oh, mama daw. Ako, sana matagal pa ang aking buhay. Hanggang nandito pa ako, gusto ko pang makita ko yung pagkakapatid, mga apo ko. Sana huwag kang kakalimot sa amin kahit na malayo ka na. Magnamal ko kayo ng pati mga apo ko. Salamat sa inyo lahat. Tawa ka! Happy birthday ate. Siyempre, ngayon ka lang mag-birthday sa Pilipinas, ilang years din. Buti na lang merong magandang trabaho si Bayaw, kaya yun, boom! Surprise! Birthday ulit. Okay, thank you. Okay, thank you, Daniel. Next! Okay! Ang kanyang asawa! Woo! Rubik Padilla! Go! Okay, now. Una sa lahat, magpapasalamat ako kasi binigay ni Lord itong araw na to para sa birthday mo, bakit? Happy birthday! And sangit ba? Thank you sa mga sakripisyo mo. Kasi mahirap magsalita pag naiiyak, no? Hindi, yun lang.
wish ko lang sa'yo na maging malusog ka palagi at walang sakit. And happy birthday. Alright! Pensikat! One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 9! Okay! Wala na po ba magpapaano? Nagtatago na po yung iba. Dito po tayo, kuya. Okay! At syempre, magpapakilala na po ako, ate. At syempre, kuya, dito po tayo. Dito tayo sa kay ate. Tabihan po natin. Ayan. In behalf of Edmund's Flower Shop and Party Needs, thank you kay, syempre kay Daniel. Kasi kay Daniel, wala po kami dito. Okay, at saka kay kuya po na nagbigay po ng sorpresa po para sa inyo, ma'am. Na sa, ngayon lang daw po kayo ng birthday, di ba? At saka salamat sa pasana all nyo. Kasi talagang sobrang bongga, o, tingnan mo ate. Ayan, at syempre po, all the way from Rosales! Villasis. Okay, Rosales po sila. Ayan. Salamat po sa lahat-lahat. At syempre kay ate, happy 38th birthday. Parang hindi 38. O, bigis niya, siksiksi pa yung Okay, salamat po. More birthdays to come. At syempre, ang message po sa inyong mister. Oo nga. Akala nyo, nakaligtas ka natin. Hindi. Sa huli lang. Hindi ko expect. Hindi mo in-expect. Salamat sa lahat-lahat. Sa pagtsatsaga, sa ugali ko din. Tsaka sa lahat-lahat, sa pagsasakripisyo mo, sa kanilang dalawa, sa amin. Yun na yun. Kahit mahirap. Yun na yun. Mahirap buhay natin dati. Talaga sinakripisyo mo, mabalit parang buminawa. Kaya salamat lang kayo lahat-lahat. I love you so much.